The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa Kapitang Tarong Ora mismo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, live na po tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon. 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa Jamie Apordabag sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko, partner, mula sa satellite office ng Action Coast Center sa NCR. Makakapanayam natin si Marichu Agpaua na mula sa Negros Oriental upang humingi ng tulong para sa kanyang asawa na si Ricky na ngayon ay may sakit na hepatitis B simula pa noong 2009. Magandang hapon sa iyo, Marichu. Hello, magandang hapon. Magandang hapon din po. Ay, opo. Oy, kumusta kayo ngayon? Kumusta ho kayo? Hello po. Magandang hapon po. Opo, magandang hapon po. Kumusta ho kayo ngayon? Kumusta ho yung Ah, asawa okay niyo? naman po. Okay naman po, sir. Kami pa ngayon. Kailangan lang po namin ng tulong for laboratory at saka sa medicine po. Opo. Yung asawa niyo ho ba, nasaan siya ngayon at kumusta ang kalagayan niya? Nasa, ano po siya, sir, nasa bahay po siya. Nire-request po ng doktor for laboratory po at saka yung mga medicine niya po. Okay. Ano ho ba itong sakit niya at saan ho niya nakuha itong sakit niya? Hindi po namin alam, sir, kasi na-diagnose po siya 2007 ng Hep B. So, hindi po namin natuloy-tuloy yung gamot kasi medyo ang taas po ng halaga ng gamot. Oo. 287 po. Bawat isa. 2 times na din niya po iinumin. So, bali, hirap po talaga kami na i-ano yun. Opo, ibig sabihin nanay, matagal-tagal na ho pala itong sakit ng mister po ninyo. Opo, hindi na po namin napagpatuloy yung paggamot. Opo. Magandang hapon po, Nanay Marichu. Ilapit ko, partner. Nanay Marichu, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo. Nanay Marichu, ano po yung dating trabaho ni Mister? Jeepney driver po siya. Jeepney driver. So sa tingin Yes, niyo ma'am. po ba, nakuha po ba itong sakit ni tatay dahil sa pagiging jeepney driver? Alam natin na ang mga jeepney driver, pag dinadat na ng gutom, kahit sa kalsada po, ay talagang bumibili ng pagkain. Sa tingin niyo po ba, isa ito sa mga naging rason? Opo, posible po, ma'am. Opo. So, Posible po, ma'am. Kasi mahilig po siya sa gano'n. Yung pagkain sa daan, baka kung saan po siya abutin ng gutom, doon po. opo. Ano po ba nanay yung mga naging sintomas or mga nararamdaman ni tatay bago niyo po nalaman na meron na po siyang Hep B? Nalililaw po siya dati, ma'am, tapos madaling mapagod. Kaya Ayun. nagpa-check po. Nangingilaw. Nagpa-check, tapos, tapos yun po yung naging findings po ng doktor. Opo.
Dahil po merong Hepa B na si tatay, gaano po nagkaroon po ng epekto para po sa inyo itong ganitong uri ng sakit ni Tatay Ricky? Malaki po kasi dati normal naman po yung pagtatrabaho niya. Nasusustain po yung pangangailangan namin kasi tapat naman po yung binibila sa pagdadrive. Kaya lang, nung time po na nagkasakit na talagang wala, hirap po kami. Opo. So, naapektuhan yung hanap buhay. Naapektuhan yung hanap buhay, pati po yung income po ninyo, naapektuhan. Sobra po, sobra po. Opo. Ilan po yung anak nyo, nanay ay? Anim? Apat po. Apat. Opo. Nanay Marichu, taga Negros Oriental po kayo, tama? Opo. Opo. Bakit po ninyo napagpasyahan na lumuwas po ng Maynila at lumapit po sa Ako Bicol Party List? Doon po sa amin, kulang po yung mga equipment sa hospital. Tapos, wala rin pong mga tulong talaga. Kung mayroon man, kunti ka, disability namin, hindi naman po sapat. Opo. So sa tingin Kaya niyo po, sa paglapit niyo po sa Ako Bicol Party List, masusolusyonan po yung problema ninyo? Yes, ma'am. Sobra po. Malaking tulong po. Opo. Since nandyan po kayo sa Maynila, nanay, saan po kayo tumutuloy ngayon? Sa bahay po ng biyanan ko po. Kasi yung mister ko naman po is Ilocano. So, taga dito po talaga sila. Ayun. Opo. So Nanay Marichu, Opo. lumapit kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung inaasahan po ninyo? Pinakasahan, ma'am, tulong po talaga. Okay. Na po kasi marami na po kasi ako naririnig po na tumutulong po talaga kayo. Okay. Kaya nag-try po ako last Monday, nag-try ako Okay. na pumunta ako. Baka sakaling Okay. matulungan nga po ako. Nanay Maricho, para magkaalaman tayo kaagad kung paano kayo matutulungan ng Ako Bicol Party List at dyan sa inyong pangangailangan, makakausap natin si Caro Di Vizcaya, ang katabi po ninyo, na coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa NCR. Karudi, magandang hapon. Magandang hapon po dyan sa inyo. Lalo-lalo sa ating mga kababayan sa Bikulan. Opo, ito po bang si Nanay Marichu, Karudi, na katabi ninyo ay nakapag-usap na kayo tungkol dyan sa pangangailangan po niya? Ay, opo, kasalukuyan po ngayong araw na to ay araw na naman ng pagbibigay natin ng tulong sa ating mga kababayan. Alam mo naman, ang Ako Bicol Party List, walang pinipili kung taga saan ka. Basta importante, lumapit ka sa Ako Bicol Party List, ay taos po sa tulong-tulungan natin po sila. Okay. So, sa ngayon, Karudi, dahil nagkausap na kayo, ano ngayon ang maitutulong ng Ako Bicol Party List sa pangangailangan ni Nanay Marichu para sa kanyang asawa na may sakit? Yung po kay Nanay Marito, ay nakita ko kanyang mga dokumento at ito ay talagang qualified para makakuha siya ng gamot para sa mga laboratorio sa kanilang ospital, sa NETI. Ito ay dali-dali ko naman ang tinulungan at higit sa lahat, tinawagan ko ang ating Congressman Saldico, Congressman Jael Bungalon, upang matulungan kagad to itong kababayan natin na si Nanay Marito. Sa makatuwid, ang ating mga congressman, pinagkaluban siya ng 50,000 Ayun! para makakuha siya ng mga gamot at laboratorio sa kanyang ospital. Okay. Ano na lang po, Karudi, ang proseso na aasahan ni Nanay Marichu para ito pong 50,000 worth of guarantee letter ay mas pa sa kamay niya na po ngayong araw na ito? Sa araw pong ito, si Nanay Maricho, hindi sa lalabas dito sa ating tanggapan sa Congress na hindi na bifit yung kanyang 50,000 na dadali niya sa ospital para makakuha na ng gamot. Ora mismo. Ayun! Ayun! Ora mismo, So may partner. mensahe po ba kayo, Karudi, kay tatay na asawa ni Nanay Marichu? Ano po? May mensahe kayo kay tatay, yung asawa ni Nanay Marichu? Opo, ang mensahe ko lang kay tatay, sa asawa ni Maricho, sana itong pinagkaloob ng ating mga Congressman Saldico at Congressman Bugalon, ang itong guarantee letter na to, sana dali na kagad nila sa ospital para makakuha na sila ng gamot at makapagpa-check up po sa laboratory. Opo. So maraming salamat po sa Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Nanay Marichu, napakinggan nyo si Sir Rudy.
Hindi kayo aalis dyan na hindi nyo bitbit yung guarantee letter worth of 50,000 para sa pagpapagamot ni Mr. mo. Nais ko lang din po magpasalamat po sa mga congressman po ng Ako Bicol, Congressman Salito, Congressman Will Bongalon, at saka si Sir, lalo po kay Sir Kaya po, ng Ako Bicol, tabang po na din po. Ayan. Sa lahat po ng nag-assist po sa akin dito, mula po sa mga staff, sa mga guard, lahat po. Ayun, inubos na ni Nanay Maricho. Ibig sabihin nito, pati mga guard. opo, ibig sabihin nito, Nanay Maricho, naging maayos po yung pagtulong at pag-asikaso po sa inyo dyan. Opo. Opo. Maayos na maayos po, ma'am. Ang bait-bait po nila. Hangad namin, Nanay Maricho, na tuluyan ng... Salamat po namin. Okay. Hangad po namin, Nanay Maricho, na tuluyan na pong makarecover at gumaling ito pong inyong asawa. Okay na, Nanay Maricho, gumaan po ba yung inyong pakiramdam at nasolusyonan po ang inyong pong problema? Thank you po. Maraming salamat po. Ayun. Dumako naman tayo, partner, sa ating tabang legal. Eto, partner, ilang residente mula sa Santa Monica, Barangay Ugong, sa Valenzuela City, ang nais ng ipatanggal ang basketball court na iniligay ng kanilang presidente. Ito, presidente, partner ng Homeowners Association. Sa tuwing may maglalaro daw kasi sa court, ay naaabala ang mga nagtatrabaho na naka-work from home at maging residente na nagpapahinga. Ang panawagan ni Francisco, panoorin po natin ito. Ako, si Francisco, nais po sanang matulungan sa problema namin. Matagal na naming nirereklamo ang basketball court na naitayo sa gitna ng kalsada. Pero tila wala man lang na nagiging aksyon. Kaya hanggang ngayon, napiperhisyo kami dahil sa ingay, kalat, pag-ihi sa gilid ng bahay namin. At ang mga anak ko po ay work from home. At kami pong mag-asawa ay senior na at may nararamdaman. Nawa po ay mabigyang solusyon ang matagal na naming problema sa basketball court. Marami pong Ayan, salamat. partner, yung panawagan ni Tatay Francisco dahil yung basketball court ay itinayo sa gitna ng kalsada. Oo. Ang tanong dyan, partner, ano yung nauna? Yung kalsada o yung basketball court? Baka, partner, yung kalsada nauna. Oo, Kasi bago walang nilagyan ng Oo, basketball sana court. man itatayo, partner, yung basketball court. Kung walang kalsada. Opo. So, ang Ay- tanong na lang dyan, partner, ano yung aalisin? Yung basketball court o yung kalsada na? Yung basketball court, Sige. partner. Ah. Alam mo naman, partner, kasi kung ano man yung bagay na itinayo, kung yan, partner, ay nakaka-perwisyon niya, dapat talaga, partner. Kasi yung purpose, pag nadidefeat na, importante, Oo. tanggalin na yan. Unahin natin, partner, si Sir Francisco. Magandang hapon po, Francisco Nardo. Magandang hapon po, ma'am. Sa inyo Opo. lahat yan. Opo, tatay, magandang hapon din po sa inyo. Ano? Tatay, bakit nyo po nais palang ipatanggal itong basketball court? Nababanggit nyo kanina, nakaka-estorbo na po dyan sa inyong lugar. Mga ilan po sa estimate nyo yung apektado po nitong basketball court? Marami po kung sa epektado. Unang-una po, yung bahay ko, dikit na dikit doon sa basketballan. Doon po sa gitna ng kalsada na tayo. Kaya po yung ingay, mismo sa gate ko pa nga umaabot yung guhit nung nung linya ng basketballan eh. So ibig sabihin po, Talaga tatay, pong maingay. So ibig sabihin po, kayo mismo ang unang-unang apektado nito pong basketball court na naitayo dyan po sa inyong lugar. Yes, ma'am. Mhm. Matanong po namin, Tatay Francisco, kailan po ba naitayo itong basketball court dyan po sa inyong lugar? Sa totoo po, ma'am, inalis na yan nung panahon ng bago ma-pandemic. Ngayon, nung medyo maluwag na, sumama pa ako sa kanila na, sige, ibabalik natin yung basketballan. Pero naging problema po, nung maibalik yung basketballan, sabi sa akin, mga bata raw na maliliit ang maglalaro. Nagpaliga sila kung sino-sino po naglalaro. At yung karsada, pag iniwanan ng puro kalat, tapos napakaingay talaga. Inaabot po hanggang alas 11 ng gabi, hanggang alas 11:30. Yun po ang problema ko. Tapos doon nag-iihiyan sa paikot nung karsada po, doon sa mga pader doon. Nagpapaliga na dyan sa basketball court na yan. So ibig sabihin, pag nagkaroon ng paliga, meron pong income. Yun ang alam ko po dahil hindi naman po magpapaliga kung walang income na pumapasok eh. Mhm. At yung
palagay ko, meron nga po. So nababanggit nyo po, dati pumayag kayo na ibalik yung basketball court provided na yung maglalaro po ay mga bata lamang. Opo. Opo. Matanong namin, Sir Francisco, sino po ba yung may idea na magtayo ng court sa gitna ng kalsada? Inaako po ni Ading Quadra. Ading Quadra. So yan po yung presidente Opo. ng Homeowners Association. Opo, yan ang presidente ng Homeowner Association. Opo. Ako po ang vice-presidente ng homeowner. So kayo po yung vice presidente ng Homeowners Association. So ibig sabihin po Yes, ba, ma'am. nagkaroon na po ba kayo ng pag-uusap between the president and the members nito pong homeowners? Hindi ko alam kung siya may pag-uusap sa homeowner. Pero ako, nung talagang hindi ko na matiis yung ingay, nagreklamo po ako. Dinala ko sa barangay. Wala naman po naging action yung barangay. So nagreklamo po kayo sa barangay. Pero hindi po kayo gumawa ng reklamo na inaddress nyo po papunta kay presidente. Ayaw makipag-usap sa amin iniimbitahan ng kapitana para makipag-usap. Ayaw makipag-usap po Opo. Kayo po ba, Sir Francisco, meron pong alitan ng presidente po nitong homeowners? Personal na alitan? Wala po. Wala po. Magkapit-bahay po kami niyan Opo. So bakit po ayaw niya makipag-usap po sa inyo patungkol po dito sa problemang ito? Hindi raw po pwedeng alisin yung basketballan. Ang pagkakasabi pa niya, kahit bunutin daw po ng bako yan, hindi raw po mabubunot yung basketballan. Ang problema, nakaka-istorbo na po nga sa amin. So nakikipagtagasan si presidente na hindi pwedeng alisin yan. Opo, yun po. Talagang hindi po makikipag-usap dahil ang stand niya. So bakit daw po? Bakit ayaw ni presidente? Ganun pong meron naman talagang mga nagre-reklamong apektadong residente dyan. Hindi ko po alam kung ano reason niya. Kung bakit ayaw niya. Okay, matanong ko lang po, kayo lang ho ba ang nagrereklamo o may iba pa ho? Marami po kami, kaya lang ako lang ho ang lumalanta, tsaka yung isang kasama ko rito, si Opo. Bernardino. Yan po bang kalsada na pinagtayuan mismo ng basketballan ay ano po yan? Daanan talaga ng mga sasakyan papasok dyan sa inyong lugar? Yes sir, kasada po talaga yan. At may mga picture po akong maipapatunay, naipapadala ko sa inyo para makita yung sa gitna ng kalsada po nakatayo talaga. Opo, opo. So ayaw makipag-usap ng inyong presidente, pero yung barangay, ipinarating nyo sa barangay, ano naman po yung sabi ng barangay? Puro pangako lang ho na gagawin daw nila para tatanggalin. Wala naman po nangyari. Opo. Matanong ko lang tatay, kasi kung binabanggit nyo pong nasa gitna ng kalsada, paano po yung nagiging setup pag may dumadaan pong mga sasakyan at meron pong mga naglalaro? Pag kami sasakyan po, titigil yung naglalaro. Paparanin yung sasakyan. At saka po yung lugar namin, may eskwelahan po. 5,000 po na estudyante ang gumagamit ng karsada na yon na in and out araw-araw. So may nababanggit po kayong mga estudyante na naapektuhan din po nito. Ito po ba, Yes po. ano po yung mga nangyayari? Sa anong paraan po naapektuhan itong mga estudyanteng ito? Iba ho, yung nakikita ko, yung mga estudyante naglalaro, o ba rin yung mga t-shirt nila, yung mga uniforme nila, para hindi makita ng mga teacher siguro, naglalaro po. So ibig sabihin sa oras ng klase, naglalaro po yung mga estudyante? Hindi ko alam kung may klase sila, pero sa ngayon ho, nilagyan nila ng oras na Sabado at Linggo lang na may laro. Ngayon, kung walang pasok, ayun, ginagawa din po nila, may naglalaro pag walang pasok sa school. Opo. Okay. Wait lang, partner. Yung nakikita namin sa video, Sir Francisco, nasa labas po ng gate. Bahay po ninyo yan na may gate? Opo, yung blue na gate po, yun ang bahay ko po. So nasa labas talaga. Kung talaga, partner, kung maingay po talagang maestorbo Dikit sila. na dikit eh. Oo. Okay, may isa pang nagrereklamo tayo makakausap, partner, si Ginoong Romeo Bernardino. Romeo, magandang hapon. Maganda nga po, sir. Opo, ikaw naman, Romeo, ano naman yung reklamo mo tungkol dito sa basketballan na nasa gitna ng kalsada? Actually po, ang layo ng bahay ko dyan sa basketball court is around more or less is mga 20 meters. Pagka po may palaro po dyan, during po nung nagreklamo kami noon na talagang
kasiksikan ng palaro, nakaka-block po siya sa aming gate. Pagka po pinagsasabihan ko yung mga naglalaro ng mga nakaharang na motor, is nagagalit pala siya sa akin, parang masama ang tingin nila. Ayun. So, ibig sabihin po, Mang Romeo, yung pong mga naglalaro, kung may mga dalang motorsiklo, ay nakahambalang na po kung saan-saan dyan, pati na sa mga harap ng gate ninyo. Yes po. Ganun po ang nangyayari. Pagka po pinagsasabihan namin, parang masama pa po ang tingin nila. Ang iniiwasan ko po is, ayoko pong makipag-argumento kasi hindi ko naman sila alam kung tagaan sila, tagasaan sila. Samantalang ako, alam nila, nandito ang bahay ko. At ang iniiwasan ko po dito, kaya po kami hinihingi inaahin namin ang aming problema. Actually po, sa barangay, hindi po ba sa ibang subdivision, may mga security guards kasi exclusive sila. Sa amin naman po, hindi exclusive. Through and through, kahit saan pwede dumaan. Ang iniiwasan po natin dito, during nagbabasketball court, siyempre po, maraming standby. Ang iniiwasan po natin, baka minsan, pinag-aaralan namin yung mga looban namin, magkaroon po, sabi natin na kung wala kami, baka magkaroon ng looter. Yun po ang mga posibleng iniiwasan po sana natin. Opo, parang ang binabanggit mo, Tatay Romeo, yung seguridad po ninyo dyan bilang residente. Opo. Okay. So, Tatay Romeo, matanong ko, kayo po ba ay member din ng homeowners? Actually po, magbigay po ako ng shorting pananalita. Nagkaroon po ng election dito at ako'y lumaban sa kanila. Ako po'y natalo. Ang sinasabi nila hindi ko po matanggap. Kasi po, kinontes ko na ang nangyari election dito sa amin, hindi po talaga legit ng mga taga rito sa amin ng mga nagbutuhan. Yun po ang kinokontes ko sa kanila. Ngayon po, more or less, may isang taon naman lang po yun. Sa akin naman po, okay na. Ang sabi ko, dapat kung talagang sila ang hangarin nila sa aming lugar, talagang kahit na iman at kayusan, bilang sila yung presidente, merong nagre-reklamo, may mga nararamdaman, matatanda na po kami, dapat po dinig nila yung mga inaing namin. Opo, parang ang binabanggit nila, hindi kayo makamove on dahil sa nakarang eleksyon. Yun po yung nakaraan na. Ang pinag-uusapan po natin, hindi naman po yung ang naging kaas po dito, yung pagtatayo ng basketball court. Yun lang po ang inaano natin. Kasi, so gusto nyo pong maging maliwanag, Tatay Romeo, ang gusto nyo pong maging maliwanag sa kanila na tapos na yung eleksyon, ang pinupunto nyo po ngayon, yung kaligtasan po ninyo at wala pong maingay sa lugar dahil nakakagulo po or nakaka-istorbo po itong basketball court. Yes po ma'am, yes po ma'am. Yan po ang ating main point na sa ngayon. Okay. So, for now po, Tatay Romeo, sa pagkakaalam nyo po, mga ilan pong mga kabahayan yung naapektuhan po or naiistorbo nito pong pagkakaroon ng basketball court dyan po sa inyong lugar? Actually po ma'am, talagang kami lang po ni Francisco Nardo ang humaharap na nagrereklamo. Actually po, nagbigay din kami ng sa barangay tsaka yung mga nanahan dyan na naapektuhan po sila pero ayaw po nilang lumantad. Parang something na natatakot din sila, something na po ganyan. Ganyan po ang nangyayari. Ano po yung sabi ng barangay? Dahil nababanggit nyo po na inilapit nyo na po ito sa barangay pero parang wala pong aksyon. Ano po yung sabi ng kapitan po ninyo dyan? Ang pinipilit po kasi nila ma'am dito is yung po ang lagi nilang sinasabi na kaya hindi po sila umaaksyon. Meron daw pong homeowners dito at yan daw po ay alam ng homeowners. Ngayon, ang sinasabi po naman namin sa kanila, nagpakita po kami ng mga katibayan na actually po, sila hindi naka-registered sa DSOD. At sila po ay nanumpa na raw kay Mayor, sapat na raw po yung pananumpa nila kay Mayor na sila kilalanin na homeowners. Tinanong naman po namin ang City of the Mayor, iba pong mga staff doon, okay ba talaga na pag nanumpa sa inyo, dapat silang kilalanin. Ang sabi naman po ng Mayor's Office is dapat po talaga is i-register din sa DSOD. So, ang binabanggit nyo po, hindi registered sa DSOD, ito pong Homeowners Association. Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Okay, makinig po kayo, Tatay Romeo, at Tatay Francisco. Makakapanayam din natin ang inyo pong inirereklamo na si Leonardo Cuadra. Magandang hapon po sa inyo, Sir Leonardo. Ay, magandang hapon. Opo. Sir, totoo po ba itong inirereklamo po sa inyo ni Romeo at itong ni Francisco na nakakaperwisyo na nga ba itong court dyan po sa inyong lugar? Ma'am, lilinawin ko lang ha. Kasi ang nagre-reklamo dito, yung dalawa lang. Ngayon, itanong nyo sa kanila kung nirereklamo ba nila yung court o yung homeowners dahil natalo sila.
Doon lang ako na pinag-umpisaan yan. Opo, Sir Leonardo, binanggit na po ni Romeo na wala na daw po silang pakialam kung sila ay natalo, tanggap na daw po nila. Ang inirereklamo Okay, daw po okay. nila, itong covered court mismo. Ito pong basketball court, I mean. Huwag kayong maniwala dyan, ma'am. Kilala, kinatatakutan po ng mga kapitbahay dito yan. Kaya sabihin nila, sila natatakot. Kinatatakutan po sila ng mga bata rito. Saka yan, ma'am, kahit pumunta kayo rito, tingnan nyo bahay niya, gan layo. Kahit mag-away dito, wala silang maririnig. Opo, bakit po napabanggit nyo na kinakatakutan sila ng mga residente dyan? Bakit? Ano pong meron dito sa dalawa pong itong nagre-reklamo? Matatapang po yan. Matatapang po yan, ma'am. Ayaw po tumanggap ng pagkatalo yan. So parang ang Kahit dinidiinan... pumunta kayo, ma'am, pwede kayo pumunta rito. Talungin niyo lahat yung mga sinasabi nila nagre-reklamo. Tapos sabi natin kung meron o wala. O sila lang dalawa. Opo. Sir Leonardo, bakit nyo naman nababanggit na matatapang sila? Pero parang sa pakiramdam po namin at nadidinig po namin sa inyo, parang mas kayo po yung matapang. Ma'am, mga bata rito, kung pagsabihan nila, ganun-ganun na lang eh. Pag kami naglalaro ito, inaano at nagsasabihan nila. Opo, pero tanungin ko po kayo, Sir Leonardo, kung marami po yung nagre-reklamo at naaabala po talaga ng basketball court na yan, willing po ba kayo talagang ipalis yan? Hindi ko pa rin ito paalis dahil ito, legal po ito. Wala ito sa gitna ng karsada, nasa gilid ito ng karsada. At ito po ay matagal na. Wala pa po yung karsada, lupa pa po yung karsada, basketball na po yan. Tanungin niyo po kay Francisco Nardo at isa po siya sa nakikipag-away na wag tanggalin niyang court na yan. Opo, ano po ba, Leonardo, yung meron yung basketball court na yan at parang ayaw na ayaw nyo pong ipalis? Iyan po ito, kasi po, ano gusto natin gawin sa mga bata? Mag-alis? Ito lang ang kaligayahan ng kabataan dito, ma'am. Gaano Ito po lang ang kayo, kaligayahan gaano ng po kabataan kayo dito. nakakasiguro na yan lang po yung kaligayahan ng mga bata dyan? Saan nyo paglalaroin ng mga bata? Bakit po? Yan lang po ba talaga yung sa tingin nyo, yung makakapagbigay ng extra time para po sila ay magkaroon Opo, po ma'am. ng... Ma'am, ang laro nito, Sabado-Linggo lang, may oras pa. Kaya po sasabihin niyo sa akin nakakagulo. Imposible po. Tignan niyo po yung bahay na gaano kalayo. Saka dadala-dala lang Anong po gaano sila. kalayo? Nakikita po namin sa labas mismo ng gate ni Sir Francisco. Nasa labas po Opo, talaga ng gate. nakita niyo po yung gate ni Francisco, tama po. Pero isa po si Francisco Nardo sa nakikipag-away po rin, na huwag tanggalin yan. Ngayon po, nakisama lang po yan dyan sa Romeo Bernardino. Vice President ko po yan. Paano nyo po nasabi na opo, sabihin na natin na isa po siya sa binabanggit nyo, isa po siya sa nagsabing ibalik. Pero ngayon po, talagang nakikitang apektado, nasa labas ng gate nila, maingay. Nakikita po namin. Paano nyo po masabi na... Ma'am, siya sabi niyo maingay. Sino sabi na maingay? Ang layo-layo ng bahay nila. Paano mo nasabi, sir, ma'am, paano nyo po ma'am, nasabi, ano ba- sir, na napakalayo? Nasa labas lang po nga ng gate. Ma'am, pumunta kayo rito para makita niyo. Na-experience nyo na po ba, sir, na nasa labas po ng bahay nyo na meron pong maingay at meron pong naglalaro? Opo, tuwan-tuwa nga po kayo pag masasaya mga bata. Sila po ayaw talaga na maging masaya bata. Eto nga, sir, wala tayong pakialam kung masaya yung mga bata. Ang sinasabi dito, naapektuhan po yung ibang mga residente, especially po itong si Francisco, dahil nasa labas po mismo ng kanilang gate, ito pong basketball Ma'am, court. Pwede po tingnan nyo. Dati nga nagtitinda pa ng ice tubig yung mga yan eh. Anong Pwede tingnan na namin, tingnan sir? nyo, ma'am. Nakikita nga po Puntahan namin nyo, sa ma'am. video. At kausapin nyo ang mga residente rito kung sila may reklamo sa basketballan. Okay, sir. Sabi mo po, tanungin namin yung mga residente dyan. Ito nga po, sir, Sige dalawang po. residente Sige na po po. yung nagre-reklamo. Sige po, pwede puntahan nyo rito po. Pwede. Pero sir, totoo, di ba nakikita namin sa video itong basketball court ay nasa labas po ng gate ni Francisco at nasa gitna po ng kalsada. Ma'am, nakikita nyo naman yung pinagtayo ng basketball court. Nakikita po Ultimo may-ari namin. ng bahay. Ultimo may-ari ng bahay, hindi nagre-reklamo. Sila lang nagre-reklamo. Nagreklamo lang sila mula nung matalo sila sa eleksyon. Ito ba, masabi ko sa inyo ha, nung araw, hindi sila nagre-reklamo. Ang tagal-tagal na. Mula nung matalo sila sa eleksyon, saka lang sila, una, ang sinilip nila yung legit ng homeowners. Kung saan sila nakarating. Kasama pa, Vice President ko. Samantalang sila ang nagpa-eleksyon. Okay, sir, kayo pala Nung po, sir, matalo sila, ma'am. parang Ma'am, kayo, nung matalo sila, parang kayo, sir, hindi yung raw hindi po legit. makamove on sa election na yan. Balikan ko nga itong si Francisco. Francisco, Sige.
Francisco? Oh, binabanggit ni Sir na kayo daw yung hindi makamove on patungkol dito sa eleksyon. Hindi ko po alam sa kanya dahil ako po bilang Vice President, kung hindi tama yung ginagawa niya, ayoko nang sumama sa kanila. So ayaw mo na pong makipagsanib sa kagustuhan ni Presidente asosasyon po. na Kasi ipanatili itong basketball court? Yes po, kasi nai-istorbo po ako. Tsaka yung sinasabi niyang yun ang magiging para wala raw mag-addict. Ma'am, paano niya magagarantiyan sa akin na walang addict to Santa Monica at walang mga batang nagdodroga ron? Paano niya maigagarantiya, ma'am? Oh. Oo naman pagdating doon sa mga babagay na yun, paano mo daw maigagarantiya na yung pagiging pagkakaroon ng basketball court ay walang mga addict na mga naglalaro dyan? Ma'am, may nakita ba kayo naglalaro na ng basketball, nag-addict pa? Matindi ka talaga sa... Ayan! Oh! Yun nga, habang naglalaro ng basketball, pwede ba mag-addict? Sir, madami po talaga ng mga addict na naglalaro pa rin ng basketball. Ay, bakit hindi niya ituro kung sino? Oh, parang pinapakita nyo po sa amin na talagang Sir Leonardo, ayaw nyo po talagang ipatanggal yung basketball court. Hindi, ma'am, ganito gawin natin. Total, inilapit na sa inyo yan. Nilapit ako saan yan. Sa barangay, sa City Hall, sa DILG. Unang-una, meron pa silang dalawang nilapitan. Ma'am, ganito gawin natin. Makipag-ano lang kayo sa barangay. Dahil sa barangay, nagkalatapos na usapan sa barangay yun eh. Kung saan naman dinadala. Opo, so sa tingin nyo po, Sir Leonardo, dahil inilapit po ito sa amin, sa tingin nyo po, hindi pa rin mapapatanggal yan? Hindi po. Ay, Hindi po. matindi. Sige, challenge. Hindi ko pa patatanggal, ma'am. Kasi ito lang inaano ko para sa mga kabataan, kaligayahan ng kabataan to. Okay, parang china-challenge nyo po kami dito, Sir Leonardo, ano? Sandali, Ginoong Leonardo, may ako, Apa? ito bang pagbalalaro dito, nagpaparent ka ng bola? Hindi po. Wala pong nagpaparent ng bola rito. Wala nagpapabayad dito. Ito bang mga naglalaro dyan, binabanggit kasi kanina, hindi raw mga taga dyan? Sir, ang basketballan po, sir, kahit pa paano, minsan wala silang laro ng basketball. Dumadahil rito, naglalaro sila rito. Ayan. Ano po ang napamaron? Saka, siya sabi ng kabataan, meron ba mga bata lang ang pwede maglaro sa basketballan? Opo. May usapan ba? Ganun, usapan na ganun. Ang basketballan, para sa lahat yan na gusto mag-practice at maglaro. Okay. Parang sinasabi nyo po na sa lahat ng tao dyan sa subdivision nyo, ito lang dalawa ang nagre-reklamo. Opo. Marami ho bang bahay dyan? Marami po. Opo. Yung ibang may-ari ng bahay hindi nagre-reklamo? Hindi po. Ultimo po yung kinatatayo namin ng basketball court, hindi nagre-reklamo. Matanong ko lang, Sir Leonardo, ano? Kasi ikaw bilang presidente po ng Homeowners Association, alam po natin na dapat po yung pagpapalaro o pagpapalagay po ng isang infrastructure or anuman po yan na pasilidad, dapat po ang objeto niyan ay para po sa kagandahan, para po sa kasiyahan, or lahat positibo. Kasi po, pag ang isang bagay ay nakakaapekto na, nakakaistorbo na, kailangan na pong tanggalin. Tama po yan. Ito po sa amin ay subdivision. Hindi naman po ito ay daanan. Pasok lang po rito, mga estudyante. Yun lang po. Kaya Opo. sabi ng daanan, hindi po daanan. Ito dahil subdivision po ito. Okay. So, naniniwala po kayo na yan na basketball court na yan ay hindi nakakapirwisyo? Hindi po. So, Kaya parang- dito po may oras na laro. Tuwing Sabado-Linggo lang, hanggat alas 9 lang po. So, parang sinasabi ninyo, ang nakakapirwisyo yung dalawang nagre-reklamo. Sobra po. Sir Leonardo, Ayan po. matanong ko lang, Hindi Sir po, Leonardo, no? Hindi po nila matanggap na natalo sila sa eleksyon. Yun lang po yan. Yan po. Kaya lang po ma'am, 1980s pa yung basketballan na to. Wala nagre-reklamo. Naglalaro siya rito. Noong nag-eleksyon, naging vice president siya. Kaso, natalo yung presidente niya, yung Romeo Bernardino. Gumawa na sila ng kung ano-ano, nakarating sila sa DSUD, nakarating sila sa barangay, pati yung youth, inano nila, nireklamo nila lahat. Nireklamo nila. Nakarating sila sa DILG, pinuntahan sila ng DILG. Nakarating sila sa DSUD, pinipilitan nila. Ano Opo. kami sa DSUD? Kung makikita niyo yung papel nila sa DSUD, ma'am, 2005. Nag-active ang homeowner 2022. Okay, Sir Leonardo, ganito, ano? Kahit ano man po yan, kahit yan po ay bago or matagal, wala po tayong ano na po dyan. Kasi ang importante po sa atin, kung nakaka-apekto po, kung nakakadisturbo,
kailangan talagang tanggalin. Kung gano'n po pala, ang dapat po pala, yung barangay, saka yung City Hall, saka yung DILG. Ang ano po? Hindi po kayo. Ang ano po ang binabanggit niyo, Sir Leonardo? Ma'am, dapat nga po pala, dapat sa barangay kayo lumapit na lang eh. Okay, makinig po kayo, Sir Leonardo, ano? Eto po, parang china-challenge nyo po kami. Eto, para malaman natin kung ano nga ba ang kailangan yung gawin dito sa basketball court na ito kasi naninindigan si Sir Leonardo, hindi talaga tatanggalin, partner. Hindi! So, nasa telepono ngayon ang Valenzuela City Legal Office Representative na si Attorney Mark Lee. Magandang hapon po sa inyo, Attorney. Magandang hapon po. Opo, Attorney Mark, napakinggan po natin ito pong nagrereklamo at ito pong inirereklamo patungkol po dito sa basketball court na ito. Attorney, tama po ba na sa kalsada itayo ang isang basketball court? Ito po kasing insidente na ito, ang balita ko po ay isang pribadong subdivision po ito. Ngayon, ang balita ko rin, nag-usap na rin sila sa barangay at hindi naman sila nagkasundo ata din doon. Pagkatapos po, nag-letter din po yung barangay sa amin kung ano po yung maitutulong namin. Pagkatapos po, check namin kung ano po yung jurisdiction ng city. Ngayon, nagbigay po kami ng komento sa barangay regarding to sa issue. Meron po kasi Supreme Court decision na yung basketball court by itself, hindi po siya nuisance. Under the civil code po kasi may tinatawag tayong public nuisance at private nuisance. Base po sa Supreme Court decision, consider po ito as a private nuisance lang kasi tinilang po yung naapektuhan. Ngayon, ang sabi namin sa barangay, dun sa civil code, merong tinatawag na abatement para dun sa pribadong complainant na pwede niyang gamitin. Sabi po doon, una, kailangan niyang i-demand yung owner or possessor ng property. Malamang po yung HOA. Kapag na-reject po iyon, pwede siyang lumapit sa district health officer para ipa-check kung meron po talagang nuisance dito. At kapag yung property ay does not exceed 3,000 pesos, pwede po yung summary abatement. Pero base po dun sa pinapatanggal, lagpas po ito ng 3,000 pesos kasi medyo mahal din po naman ata yung basketball court. Ang isa pong remedy po na pwedeng nakita ko ay yung jurisdiction po ng EDSAC. Kasi po sabi po doon, yung jurisdiction ng regional adjudicators. Kapag may dispute po involving open spaces or common areas, nasa jurisdiction po yun ng regional adjudicators sa EDSAC po, sa DSU. Opo. So, Attorney, para po mas maging malinaw, posible po ba? Halimbawa, na nakasikaso po nitong mga nagrereklamo sa tulong po natin, yung mga requirements, posible pa rin po ba na mapatanggal po ito pong basketball court? Siguro po, ang maitutulong po ng city, in order na rin po namin yung City Health Office na mag-imbestiga po doon sa property or doon sa basketball court. Para gawan po ng report yung complaint kung meron po talagang nuisance or problema doon sa property. Kung sakali pong ma-issue po yung assessment ng City Health, bibigyan po namin ng kopya yung complainant, pati po yung HOA. Okay. Para magamit po sa iba pong korte or adjudication po. Opo. Attorney Mark, ito pong lugar ay considered as private kasi nasa loob po ito ng pribadong subdivision. Yes po. Ito po ba ay parte pa rin or sako pa rin po ng LGU? Hindi po. Kapag private po kasi yung kalsada, hindi po napapasok ng LGU. Opo. Ito po yung sunod kong tanong, Attorney Mark, kasi alam po natin na nasa pribadong lugar, ito pong subdivision. Now, kung talaga po itong nakakaapekto na po sa mga residente, nagkakaroon na po ng disturbo, nadidefeat po yung pinaka-main purpose po nito, ito po ba ay pwede pa rin patanggalin, though alam natin na nasa pribado po itong lugar? Doon po lalabas sa civil code po na sinasabi kong private nuisance yung basketball court. So may proseso pong legal na dapat gawin yung complainant para ma-file po sa korte yung pagpapatanggal ng nuisance na basketball court na sinasabi. Okay, Ayun. so sa korte. Tanging sa korte lamang pwedeng dumulog itong nagrereklamo
Pero dapat mapatunayan talaga nila na nakakapirwiso o nakakadistorbo ito pong basketball court. So ibig sabihin po nito, attorney, wala na pong say dito ang kapitan ng barangay. Wala po. Sa barangay po, pag nagpumunta po sila sa barangay, nag-mediate lang po yung barangay doon sa reklamo. Nagme-mediate lang. Tama, Opo. tama. Okay. So, doon po sa dalawang nagre-reklamo, attorney, ano po yung payo nyo sa kanila? Ano po ang pinakamaganda nilang gawin? Although, naninindigan po yung presidente ng homeowners na tanging ito lang dalawa ang nagre-reklamo dahil natalo sa eleksyon. Pero kung talagang legit yung reklamo, ano po yung maipapayo nyo sa dalawang nagre-reklamo? Ano po yung dapat nilang gawin? Siguro po una-una sa HOA at saka po sa complainant, mag-usap kung ano po yung ikakaganda nung dun sa community nila. No, at kung ano po yung makakasama. Kung hindi po sila nag-agree doon, may mga venue po tayo na pwedeng puntahan. Kung sa election at sa problema dun sa open space or common space, pwede sila pumunta sa EDSAC po, sa regional adjudicator po sa EDSAC. Doon po sa complainant, kung sa tingin niya sa sarili niya ay ito ay nuisance, pwede po siyang pumunta sa korte para mag-file po ng appeal. Opo. Maraming salamat po, attorney. Napakaganda at napakaliwanag po ng inyong pagkaka-explika. Thank you so much. Thank you po. Thank you. Mabuhay Ayun. po kayo. So kailangan, partner, So, magkaroon yun, ng partner. pruweba. Kaya walang jurisdiction yung LGU, yung barangay, kahit yung city hall kasi pribado yung subdivision. Big sabihin, yung kalsada ay hindi pa na ite-turn over sa LGU. Correct. Pag-aari pa rin ng pribadong Opo. subdivision. So, eto partner, no, upang mabigyan din ng aksyon ang inyong inireklamo, Francisco at Romeo, makakapanayam natin si Kapitana Maricel Emperador ng Barangay Ugong, Valenzuela City. Magandang hapon po, Kapitana. Magandang hapon din po. Opo, napakinggan po natin, Kapitana, si attorney na walang pong jurisdiction ang inyo pong barangay. Pero bilang kapitan po ng inyong barangay, sa Sila po tingin... yung nagme-mediate. Opo. Kayo po mismo, gusto kong matanong, Kapitana, kasi alam ko na itong reklamo ay nakarating na po sa inyo at pinasyalan nyo po itong lugar. Sa tingin nyo po ba nakaka-disturbo or nakaka-apekto po doon sa mga etong mga residente na nandoon po na talagang apektado? Sa tingin nyo po, Kapitana, ano po yung assessment po ninyo? Sa party pong yan, hindi po ako ang authorized na mag-assess kasi po, kagaya nga po ng sabi ni attorney, kailangan po ang ating city health officer ang mag-assess sa lugar. Hindi. Opo, Kailangan po ako ganito, pumamagitan Kapitana. lang po ako sa kanila eh. Opo, Kapitana, ganito lang po. Simple lang po yung tanong ko. Bilang Kapitana po, napasyalan nyo din po ba ito or nakita nyo po yung sitwasyon? Nakikita ko po yung lugar kasi po may mga okasyon din na nandyan ho ako. Opo. Ano po sa Saka po tingin yung nyo? lugar. Ano po sa tingin nyo? Maingay po ba talaga yung lugar? Pag mayroon pong naglalaro, nakakaistorbo po ba talaga? Kasi siyempre pag nagbabasketball, natural ho na may konting ingay, may konting sigaw. Ayun, may konting ingay. Natural talaga yun, partner. So, ibig sabihin, maingay. Yun, kasi kaya yung City Health Partner, ang tinuro ni attorney kanina, kasi yung pagdidetermina na kung nakaka-apekto, Oo. City Health. Oo, yan na. Balikan natin si Kapitana. Kapitana, go ahead po. Kapitana, matanong ko na lang po, sinubukan nyo na hubang mamagitan dito sa dalawang panig, dito sa dalawang nagre-reklamo at doon sa presidente na siya namang tagapagtanggol ng basketballan? Oo, actually, nung pag-upo ko pa lang ho, last year, sila na ho yung unang kaso nadulog sa barangay. Parang 2 or 3 times po sila na nagharap sa barangay. Kaya nga lang po, hindi sila magkasundo. So, party pong yun, wala po kami magagawa. Hindi namin sila pwedeng pilitin eh. Opo, Lumapit po sa akin yung mga complainant, kinausap ako. Dala ko nga po yung mga papel na hawak nila. Sabi ko, sige po, at titingnan natin kung anong magagawa. Kasi sa party ko bilang bagong kapitan, hindi po ako basta-basta magdesisyon eh. Kasi gusto ko po, bago magdesisyon, dapat alam mo kung ang legalidad ng gagawin kong desisyon. Opo. Tama. Anyway, Kaya po, opo, kanina naman may advice na si attorney na dahil nga wala sa jurisdiction ng LGU at ng barangay, siguro yung dalawa partner magsampa na lang ng kaukulang kaso. Pwede naman dumulog sa korte. Opo. Pero Kapitana, ano po yung naging resolution po ninyo? Dahil alam natin, pinagharap nyo po ito. So talagang naninindigan po itong inireklamo na hindi niya talaga ipapalis. Opo. Kinausap ko ito kasi
ang inisip ko nga ilipat ng lugar para malayo na kila Kuya Frank. Kaya lang, yun nga, ninindigan nga yung presidente na hindi ipapalis. So, wala kaming magagawa. Hindi naman namin pwedeng puwersahin eh. Kaya ang lumapit na nga po ko sa City Mayor's Office, sa legal office, at humingi ho ako kung anong advice na pwede kong gawin. Ayun. Nga po, nag-come up po sila sa desisyon na ganun nga po. Kaya pinadalan ko po sila ng letter na may kasama po yung opinion ni attorney. Ayun. So maganda sana yung offer ni Kapitan na ilipat partner ng ibang lugar para yung reklamo ay maalis na. Pero maraming salamat po Kapitan Maricel Emperador. Ano po sa inyo pong pagbibigay po ng oras po para sa amin? Okay, maraming salamat din po. Kapitana, sasamahan ng aming team, ito pong sila Romeo at Francisco para dito sa reklamong ito at mag-observe rin po kami. Etong si Leonardo, mag-observe din partner upang makita talaga yung problema. Ay, ako naman partner, ang akin lang naman, sundin na lang siguro nang nagrereklamo yung payo ni attorney na idulog sa korte. Opo, kasi parang naninindigan si Leonardo partner, hindi talaga mapapatanggal. At saka wala nga jurisdiction yung LGU partner. Alam mo yung pwede kasing magpatanggal ng mga ganyan. Kapag may jurisdiction ng LGU, pinapatanggal yan sa building official or engineering office. Since na walang jurisdiction partner. Kaya korte ang magdedesisyon. Romeo and Francisco, sasamahan kayo ng aming team para naman ay makapagsampa kayo ng kaso at tingnan natin kung hanggang saan talaga itong inireklamo nyo dahil partner, sina-challenge tayo ni Leonardo. At saka yung sabi naman ng presidente, yung paliwanag naman ni presidente, dalawa lang daw nagreklamo. Tingnan At nga nagreklamo lang daw dahil pagkatapos ng eleksyon. Okay. Sige, mag-schedule ang aming team para samahan po kayo Francisco at Romeo. Okay. Opo, salamat po. Maraming salamat din kay Mr. Maraming President. salamat din po. Okay, salamat din kay Mr. President. Okay. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 33 taong gulang nahinto sa pagtatrabaho dahil sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Yan partner ay ating tutulungan sa kanyang gamutan. Kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Partner, balikan muli natin ang Action Call Center sa ating satellite office sa NCR via video call. Makakausap natin si Teresa Sino mula sa Caloocan City na humingi ng tulong panggamutan para sa kanyang kapatid na si Reggie Seno, 30 taong gulang na ngayon at dumaranas sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon, Teresa. Magandang hapon po. O, kumusta ngayon yung kapatid? Okay naman po siya, sawa ng Panginoon. Matagal na ho ba itong sakit niya? Magpo 4 years na po siya sa December po. Ano po yung mga sintomas na nito or ano mga nararamdaman niya dahil dito sa sakit na ito? Nung una po, na-diagnose po siya na hypokalemia. Tapos lagi po siya na-a-admit, hindi ko nakikita sa hospital. Tapos po nung na-confine po siya dun sa talaga po ng bad ng kidney, na-diagnose po siya na CKD stage 5 na po. Ayun. Ano ba yung dati niyang trabaho or nagtatrabaho pa ba siya hanggang ngayon? Ngayon po, din na po siya nagtatrabaho kasi nalis po siya sa isang company. Kasi Opo. daw po yung sakit po daw po niya. Yung dati, anong trabaho niya dati? Company po. Hindi ko sa po siya company. pwede banggitin. Okay. Opo. Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo. Nanay, gaano po naapektuhan po itong si tatay nito pong sakit po niya dahil nawala na po siya ng trabaho? Po? Gaano po naapektuhan itong si tatay dahil po dito sa sakit niya? Ay, sobra po kasi nung una po talaga sobrang hirap dahil ang paparin po namin is high blood po, wala po kami nakakatuwang. Ako po single parent. Kasi iba ko pong kapatid, may mga family na rin po. Tapos tutulungan na lang din po kami hanggang unti-unti po nakaka-survive. Sawa naman ang po ng mga ka-GC po ng kapatid ko, tinuturuan siya kung paano gawin yung mga dapat gawin pag hihingi po ng tulong sa sustento po sa mga gamot po, sa injection, gano'n po. Opo. So ngayon po, itong pong kapatid ninyo ay nasa ospital pa rin? Wala po, po siya, nag-dialysis po siya. 3 times a week po. Opo. Ito pong kapatid nyo ay may sariling pamilya na rin po ba? Po? May sariling pamilya na rin po ba itong kapatid nyo? Wala pong single po yung kapatid ko. Single, opo. Kumusta po yung medikasyon niya? Kumusta po? Paano niyo po natutustusan ito pong kanyang pagpapagamot? Medyo nahihirapan din po kasi tulad na po ng sabi ko ako, nangangatulong lang rin po ako. Tapos yung mama namin, yung senior na rin po. Okay. Tapos talaga dapat po yung magiging tatuwang po kasi siya po talaga yung nakapagtapos sa pag-aaral sa amin dahil po. Okay. Nadapuan po siya ng ganun sakit. Okay. Ito po, para sa agarang solusyon, kaugnay ng inyong alalahanin, makakausap natin muli ang inyong katabi, si Caro Di Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Caro Di, magandang hapon. Magandang hapon po muli sa inyo dyan. Opo, dito naman Karudi, sa katabi natin ngayon na problema ng kanyang kapatid, ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List? Ay, itong katabi natin ngayon, si ating mga kababayan natin, ito ay tinulungan ng ating Congressman Saldico at Congressman Del Bugalon para sa kanyang gamutan sa ospital ng kanyang kapatid. Ito nga po, pinakalubang kagad siya ng ating mga congressman ng 50,000 para sa laboratory, sa mga gamot.
Ora mismo. Ayun. Ayun. Ora mismo, partner. Opo. So, ibig sabihin, ngayon, madadala na mismo, Karudi, yung tulong? Opo. Ngayon, di sa lalabas na ang Kongreso, ang ating tanggapan na hindi niya bitbit yung 50,000 na pinakalut sa kanya ng ating mga congressman. Maraming salamat, Karudi. Mabuhay ang Ako Bicol. Balikan natin si Ate. Ate, ano pong masasabi nyo? Automatic, ora mismo ang tulong ng Ako Bicol. Papasalamat po ko unang-una sa Panginoon, tapos po kay Congressman Saldi po, kay Congressman Gil Bungolon, and kay Sir Rudy Bisaya, at saka ako Bicol Tabong na ora mismo po. Ayun. Sige po, nanay. Hangad po namin na tuluyang gumaling Salamat at po. makarecover ang iyong kapatid. Sa mga may problemang legal at medical naman na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victor Village, Legazpi City. Bukas po aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay Tres Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito Magandang hapon. ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa